Ano ang gagawin mo kung hindi mo alam ang sagot sa tanong ng interviewer mo during your job interview? Hello dear applicants, welcome to another series of Usapang Trabaho. Sa kalagitnaan ng iyong job interview, sabihin na natin, nagtanong ang interviewer mo ng hindi inaasahang tanong na kung saan hindi ka nakapaghanda or naranasan mo na ba yung may nakalimutan kang word? Yung tipong gustong gusto mong banggitin dahil sure ka na yun yung tamang sagot or word sa tanong niya. Kaso, bigla mong nakalimutan. Naranasan mo na rin mag-pause ng mahaba-haba or maaaring lumalabas yung mga hindi ka nais-nais na sound gaya ng um, hmm, ah. at kung ano-ano pang mga awkward sounds long silence, yung natitigilan ka talaga at hindi kinakailangang body language dahil nga may nakalimutan kang word or sagot or maaaring hindi mo talaga alam ang sagot. Ang dating nito sa interviewer mo, iisipin niya na kinakabahan ka or hindi ka prepared sa interview. Ang masasabi ko lang, it's okay. Dahil hindi kinakailangang alam mo lahat ng sagot sa lahat ng katanungan sa mundo. Pero dapat alam lang nating lusutan ang moment na ito. Paano nga ba natin i-manage or i ang ganitong situation? Strategy number one, Delay your answer. Ibig sabihin, okay lang po na hindi agad-agad masagot ang tanong dahil sa pamamaraang ito ay magkakaroon ka ng kaunting pagkakataon para makapag-isip ng tamang sagot. Ganito ang pwede nating gawin. After the question, take a short pause. Pagkabanggit ng interviewer mo ng kanyang tanong, mag-pause ka. Hindi naman kabawasan kapag hindi ka nakasagot agad. Okay lang po 'yan. Okay lang po na mag-pause ka dahil it allows you to breathe and calm down. Kapag tinanong ka and then may nakalimutan kang word, pwede mong sabihin, "That's a great question. Let me think about it for a moment, please." And then alalahanin mo 'yung gusto mong sabihin or pwede mo ring sabihin Wow, that's a good question. And honestly, I've never thought about it before. Let me take just a moment to think. And then, try mong i-construct or buuin mo ang iyong sagot ng madalian. Or, pwede rin, let me think back on my experience for a moment. Okay, so I remember the time when, then sabihin mo na, or alalahanin mo yung mga naging experiences mo. And then, gamitin mo ito sa iyong sagot. Again, strategy number one, delay your answer. Okay lang po na mag ka ng kaunti and then start with those lines. Okay, so strategy number two, clarifying the question. If hindi mo naiintindihan ang tanong, you can ask the interviewer to explain further or to explain the question further for better understanding. Halimbawa, narinig mo yung tanong niya kaso hindi masyadong malinaw sa'yo or hindi mo masyadong naintindihan. Malamang, hindi mo masasagot, di ba? So, pwede mong ipaklaro. Mas mainam po na magtanong ka kesa mali ang maisagot mo. Ito naman po ang mga pwede nating sabihin sa job interviewer mo for clarifying the question. Number one, I'm not sure if I understand that question fully. Could you please explain what you mean by or pwedeng, Sir, hindi ko po masyadong naintindihan ang inyong katanungan. Maaari po bang pakipaliwanag kung anong ibig sabihin ng and then tanungin mo. Halimbawa, Nagtanong siya or nagbanggit siya ng tungkol sa POS. Tapos maaring bago sa yung pandinig. Pwede niyo pong ipaklarify or ipa-explain. So again, pwede mong sabihin, Sir, hindi ko po masyadong naintindihan ang inyong katanungan. Maaari po bang pakipaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng POS? Ayan. So, halimbawa, kung hindi mo alam ang ibig sabihin ng POS. Okay, so sa pamamagitan ng paghingi ng clarification, maaaring makapag-isip ka pa ng mas magandang sagot kaysa naman sa isasagot mo lang na hindi ko po alam. Hindi ko po alam kasi hindi ko po alam yung sinasabi nyong word. Okay, so again, clarifying the question. Pwede mo rin sabihin, I'm sorry, I'm not sure what you meant by that. Could you please repeat the question? Or, pasensya na po kayo, hindi ko po sigurado kung ano po ang ibig sabihin yan. Maaari po bang pakiulit ang inyong katanungan? Okay, so ito naman ang pwede nyong sabihin lalo na kapag hindi nyo masyadong narinig or nauunawaan ang kanyang naging tanong. Kesa naman sa, ha? Ano po ulit? ba diba? Halimbawa, kinakabahan ka tapos hindi mo masyadong na-attention na yung tanong. O baka naman sumagot ka na lang na hindi ko po alam once na hindi mo pala narinig ang kanyang tanong. ba diba? So again, sir, pwede po bang pakiulit ang inyong tanong? Okay. Next, number three. I want to make sure I understand the question correctly you're asking if, tapos i-rephrase mo ang question in the way that you understand it. Gusto ko lang pong siguraduhin na nauunawaan ko po ang inyong katanungan, sir. Tinatanong nyo po kung, tapos ulitin mo, banggitin mo yung tanong niya sa paraang nauunawaan mo or sa paraang pagkaunawa mo. Pwede itong sabihin kung hindi masyadong malinaw ang pagkakaintindi mo sa kanilang katanungan. For clarification, halimbawa, sinabi ng interviewer mo, kung may kaibigan ka sa company namin na kasalukuyang nagtatrabaho. Itatanong namin sa kanya kung ano ang pagkakakilala niya sa iyo. Sa palagay mo, ano ang sasabihin niya? Kung hindi mo masyadong naunawaan ang kanyang katanungan, nalito ka. Pwede mong sabihin ito. Gusto ko pong siguraduhin na nauunawaan ko po ang inyong katanungan, sir. Tinatanong niyo po kung ano ang masasabi ng kaibigan ko na empleyado ninyo tungkol sa akin. Okay, so ganon. Yun yung pagkakaintindi mo. So, pwede mong ulitin. Again, ulitin nyo po ang tanong nila sa paraang pagkakaunawa mo. I-rephrase mo para sure na makuha mo ang point or exact question niya. Again, it's okay to ask question to your interviewer for clarification. Remember, interviewers appreciate honesty. Strategy number three, provide the knowledge that you have. Instead of saying, I don't know or I'm not sure, you need to think about something that is similar, medyo kapareho or malapit, or what you are familiar with, and use that in your answer. It's better to provide what you can versus nothing at all. Halimbawa, tinanong ka ng interviewer mo ng isang tanong na wala ka pang experience or wala kang knowledge. Okay, so wag mong sasabihin na, sorry po, hindi ko po alam kasi wala pa po akong experience dyan. Halimbawa, tinanong ka ng interviewer mo anong best practices ang effective para sa mga classroom young learners or kids. Okay, so yun yung ang kanyang katanungan. Pwede mong isagot, sa katunayan po sir, hindi pa po ako nakapagturo mismo sa classroom, kundi online teaching lang po. Subalit, naniniwala po ako na isa sa effective strategy for young learners or kids ay sa pamamagitan ng pag-provide ng visual aids. Mula sa aking karanasan, kahit online man po yun, ay mas natatandaan po ng mga students ang mga tinuturo kapag may napapanood or nakikita po sila at hindi yung napapakinggan lamang. So again, provide the knowledge that you have kahit hindi yung actual na hinahanap sa'yo pero hanap ka ng somehow similar doon sa tinatanong niya at sa tingin mo ay related din. Ihambing mo lang yung medyo malapit ba. Strategy number four, sharing a hypothetical answer being sure to walk them through each step of your thinking. May mga katanungan na kahit hindi naman talaga kinakailangan ang exact na sagot, pero gusto lang nilang malaman kung paano ka mag-isip at mag-respond. For example, tinanong ka ng interviewer mo, ilang individual sa Pilipinas ang may sariling sasakyan noong nakaraang taon? Again, tinatanong lang nila ang mga ganitong tanong hindi para alamin ang tunay na bilang pero tinitignan lang nila kung paano ka mag-isip or mag-respond. Pwede mong sabihin, honestly I don't know the answer exactly. But to know this, I'd start with an online search to find how many individuals in the Philippines have cars. Hindi ko po maibibigay sa inyo ang eksaktong bilang ngayon, pero upang malaman po ito, magsisimula po ako sa pagsaseliksik gamit ang online research para malaman ang mga bilang ng mga taong may sariling sasakyan. From there, I would get an initial estimate on how many car users in the country. Mula po dyan ay makakakuha po ako ng initial estimate kung ilan ang gumagamit ng sasakyan sa bansa. I would also like to reach out all the car dealers to the country to know more on the number of cars sold per year. Then, review my estimate and provide feedback. Lalapit din po ako sa mga car dealers sa ating bansa para alamin ang bilang ng mga sasakyang na ibenta noong nakaraang taon. And finally, I would consolidate everything I've learned and make a final estimate. Again, uulitin ko, may mga tricky questions po na maaaring itatanong sa inyo pero hindi naman talaga gustong alamin ang saktong sagot. Pero tinitignan lang nila kung paano kayo mag-isip at mag-respond. Okay, so yun po ang ating mga strategies na pwede po natin gamitin kapag tayo ay may nakalimutang sagot or kapag hindi po natin alam ang sagot sa kanilang katanungan. Okay, so let's have a recap. Strategy number one, delay your answer. Ibig sabihin, okay lang po na hindi ka agad-agad makakasagot sa tanong. Take a short pause. Okay lang po na mag-pause ka saglit to calm down and breathe. And then, banggitin mo ang mga sumusunod na ito. That's a great question. Let me think about it for a moment, please. And then, alalahanin mo yung word or yung sagot na gusto mong sabihin. Pwede rin? Wow, that's a good question. And honestly, I've never thought about it before. Let me just take a moment to think. And then, i-construct mo or buuin mo ang iyong sagot ng madalian. Or pwede rin, let me think back on my experience for a moment, please. I remember the time when, tapos idugtong mo kung ano yung naaalala mo from your experiences. And then gamitin mo sa iyong sagot. Strategy number two, clarifying the question. If hindi mo naiintindihan or hindi mo masyadong narinig ang tanong, you can ask the interviewer to explain the question further for better understanding. Okay, so pwede mong ipaulit. Narito naman ang pwede nating banggitin. I'm not sure if I understand that question fully. Could you please explain what do you mean by? Tapos banggitin mo kung ano yung word na hindi mo nauunawaan. Next, I'm sorry I'm not sure what you meant by that. Could you please repeat the question? Ipaulit mo kung ano yung tanong niya kung hindi mo masyadong narinig or naintindihan. Next, I want to make sure I understand the question correctly. You're asking if, and then ulitin mo or i-rephrase mo ang question sa paraang pagkakaunawa mo. Strategy number three, provide the knowledge that you have. So, kapag may mga knowledge ka or mga experiences ka, yun ang pwede mong isagot. Halimbawa, tinanong ka ng interviewer mo ng isang tanong na wala ka pang experience or wala ka pang knowledge. Though, meron kang experience or meron kang nalalaman na medyo malapit doon. Okay, so pwede mo pong ihambing, pwede mo pong i-relate at pwede mo po siyang i-share. If somehow related naman doon sa katanungan niya. Strategy number four, sharing hypothetical answer may mga katanungan po, may mga tricky questions na hindi naman talaga hinahanap or tinatanong yung exact answer. Mapapansin mo yan eh, yung mga katanungan na imposible masagot. Yung mga tanong na wala pa naman talagang kasagutan. Okay, so again, tinatanong lang nila ito para alamin kung paano mo sasagutin ang tanong or paano ka mag-respond. So yun po ang iba't ibang mga strategies na pwede po natin gamitin or sabihin kapag may mga nakalimutan tayong sagot or kapag hindi natin alam ang kasagutan sa tanong ng mga job interviewers during your job interview. Ayan, so yun lamang po sa araw na ito. Bago po ako magpaalam ay gusto ko lamang pong i-shout out or Mag-thank you sa aking napaka-supportive friend from Kamis Musayit, Saudi Arabia, Mr. Ernesto Fernandez. Ayan, so sa mga kaibigan natin dyan na mahilig magluto or mag-bake, pwede nyo pong i-visit ang kanyang Facebook account. For sure, marami po kayong matututunan about sa baking and cooking. Yun lamang po sa araw na ito. Again, my name is Daw. Thank you for watching.